what's up guys? Good morning. Bye-bye. Alis muna ako dahil may home servicean tayo. Bye-bye. May home servicean tayo na subscriber sa Muntinlupa lang naman. So let's get it. Okay, so ito yung ano ko. Routine ko bago umalis palagi. Check ko muna yung oil. Medyo maitim na. Power steering. Uy, tirik. Alright, meron pa. Kailangan na mag-bleed yan. Ay, ma-change. Change ng power steering fluid. Okay. Brake fluid, meron pa naman. Let's go. Right, so let's warm it up. Okay, tapos we hit the road. Bili muna tayo ng breakfast. Ayun na, so bumabakbak na tayo ulit. We're at the Anghari. So yun, Saturday morning. Let's get it. Okay, so we're out here. MCX na tayo. Let's go. Ayun, so andito tayo kala sir sa Muntinlupa. Okay. Hi sir, good morning. Good morning. Kamusta? Saan yung kotse niya sir? Ilalabas ko lang yung pula. Sige. Ayun no, andito na tayo sa hometown, Muntinlupa. Ito lang ini-start, weekly. Ito, weekly. Ang mangyari nung last mag-swimming kasi doon kapart yan eh. Mag-swimming dapat yung mga bata. Iuurong siya dapat. Iuurong ko, ayaw na mag-start. At mo na yung battery. Okay. Ngayon, pinacharge ko nga. Ayaw pa din. Nagka-cramp pero ayaw. Nag-train muna ako mag-trouble. Kinula na akong oras nung last week. Kaya sige. Ganda ng labi Kaya lang, luwa na yung gulo ko yan. Mas lang ang panis eh. Sige sir. Series 4 pala. Series 4 ulit. Pogi. Ganda ng garahe nyo sir Pwede mag-overhaul. Ayun so okay ganda ng spot natin ngayon So papa-startin natin. Ayan Gulungan natin isang montage. Uy, mukhang nag-change oil. Okay. Change oil ka sir yung pula lang. Yung pula. Tumagaw ko sa'yo. Oo. Tapos kinamikot ko to. Wala akong magawa. Oo. Bagong overhaul sir o na-degreaser lang? Dati na yan. Dati nang Hindi yung bago overall. Okay, ito. Okay. Sige nga sir, try mo i-start to. Nabalik ko na yung video ko. Nabalik niya na. May umiihi naman po na gas. Hindi wala eh. Ay, okay. Sige pakinggan natin. Where's my central RP? Okay, so I think na troubleshoot na rin. Okay, so
Baliktad lang to. Hindi ko makalas. Troubleshoot na siya. Okay, so mukhang na-troubleshoot naman siya. Okay naman ah. Okay naman ng pump. Oops. Sige ho. Napakaramdaman natin yung pump. Hindi nyo kayo mabaklasin ko na. Kaya umilig na kita. Hindi ko pag-umilig. Baka naisiksik lang. Mula nung ginawa ko nung weekend, nag-weekend ka, hindi ko na tinakay naman eh. Oo. Pero namin dito yung susi lang ko, nakita ko yun. Isa lang kasi susi ko. Ah, ganun o. Buka natin. Buka niya. Ginamit ko yung susi ko. Buka na. Ayan. Try niya. Sige nga sir, crank nyo lang. Ay, on pa lang. On nyo lang. Run position lang. Tingnan natin. Supposedly dapat meron to. Yun, wala. Wala na. Wala. Hindi ko real. Okay, so tingnan natin kung may makukuha tayong power dito. Supposedly dapat meron. At least bago. So kung palitan eh, sunod ano eh. Pero sir, Yung harness, ha? yung wiring harness nito. Papalitan niyo sir? Wala nagagano ka ba? Nag-ano ko nun. Nag-rebuild. Kaso kung wala namang sira sir, ano na lang? Oo. Hindi, gusto ko hindi ba. Pero yung mga parasitic draw mo, magkahiwalay po kasi yan eh. Yung engine harness, tsaka yung nagpapalobat sa'yo, ano yun? Body harness. Because yung mga ilaw. Bakit sa body harness? Opo, baka doon. Kasi pag engine harness po, yan, hindi ma-scan, tapos multiple misfire, tapos hindi nag-automatic yung fan, gano'n. Ito, mga makikita mo, nakalagin, nirekta din yata nila. Nirekta? Ayan. Yun yung mga gano'n natin paraan yan. Ayun, makukuha yan sir. Ayun. Kasi dahil mong ano yun. Rehabilitation pala sir, no? Kasi mahilig ako pag nagpapagawa na. Nanonood na ako. Usap ako. Oo sir, Usap, di mo makos yung mga mekaniko. Di ba? Ayun, so okay na. Binalahan muna natin ng ng replacement na fuel pump, yung pan-testing ko. So, try natin kung i-start. Fingers crossed. Ayun, nagpa-pump na. Okay. Kumakalansin. Kumakalansin ah. Ay, exhaust. Exhaust leak. Naka-wire ka. Ba't yung naka-upload? Ay, naka-wire pala. Oo, naka-wire. Ayan, so okay, so ta-timing lang natin to. Ayun o, so he's running na. Alright, wala ng aircon. Nasa legal lang namin ng power steering fluid kasi kumakargal.
Yan, naka-Amaron. Baka naman. Amaron, no? Ine-endorse ko kayo. Ogi, naka-LED. Ayos. Okay, so tingnan natin yung mga side ano niya. Ano, gana. Gana. Ito yung naka-recto. Wala. Meron ata ako sa tayo ng brake fluid. Wala din pala. Okay, so ikot natin siya. Okay. Sir, flat ata. Flat? Flat ang gulong? Di naman. Baka malambot. Medyo malalim lang yung preno pero engine brake na lang tayo. Ayun, no? So parang naligaw pa ata ako, no? Kakaikot-ikot ko dito sa subdivision nila. Diyos ko, sasama ako. Uy, may ano dito, Toyota Light Ace. Awesome. Oh, lowered na ano, low locks. Ayos ah. Maliday ng tao dito ah. I like it. Seryoso guys, di ko na alam kung nasaan ako. Teka, mag-waze muna tayo ulit at pabalik sa kanila. Pogi. Ganda pa to, sir. Pogi pa. Oo. Ito lang talaga. Kailangan ano. It's either makakuha ka ng ano, bumper na plastic. Kasi pag minamasilyahan lang or
pina-fiberglass, takaw putok na. So baka dati yung bumper ko, binugsungan lang pa, no? Baka minasilyahan lang, ganon. Niretoke, kumbaga. Kaya mabilis na siyang pumutok. So palitan ko yung bumper ko. If ever, kung makahanap ka. Pero kung wala naman, pwede namang repair na lang. Kaso mahal pa repair niya, sir. Hindi, yung ganda, bibili ng... Yun, gumana na yung lakas pa nga yung pan eh. May ba sir, nag-iba yung minor? Pag nag-on siya, inaangat niya yung minor. O yun ha, nagulat kami no? Naka-LED pala to. May tagong yabang pala to. Hindi gumalaw yung karga ng 13.7 pa rin. Ating bugahan ng fan. Although wala tayong aircon. Isang voltahe lang yung niya, 13.6. Maganda pa rin. Naka full blast yung motor eh. Yung blower. 13.7, okay pa naman. Mag-iiba lang din yung niyan pag nag-aircon na. Baka imbes na baka babawas din yan kasi yung compressor hihingi din ng kuryente yan. Nakon yung fan 13.6. Ganda pa naman. Talagang meron lang talagang kumukuha ng kuryente pag patay. Yun so okay na. Sort out na yung at least part of the parasitic draw. May busina na rin siya. Medyo paus lang. So ayun, may subwoofer siya na nakarekta. Maganda nga yung subwoofer niya eh. Kasi yung nasa ilalim ng upuan nandito eh. Sorry, hindi ko mapakita. So ayan, kinagtatan ko muna siya ng fuel pump. Yun, yung which is the replacement fuel pump from Mitsubishi. So I just put it in there for replacement use para mapaandar-andar. And at least ito, one click start na siya. So yun, that's it. Wrap ko na dito yung video at masyado nang mahaba. Again, this is DC Works. Always maintain your car. Always love your car. See you in the next vlog, guys. So another successful story from DC Works. From not starting to now cranking and running. Yun. So thank you, Sir John Rick, for trusting me for your 90s car. Yun. See you in the next vlog, guys. See ya.